laro na. Tika. That wet shit, yeah. She got that wet shit. She got that wet shit. Yeah, how you going? Look on double lock. Girl, I'm a star. Just like the ceiling I got on my car. Just like the ceiling, girl, take off your top. So, hello mga kabangyan! Welcome to my vlog. Ayan, so for today's vlog, ayan, with my little baby. Hi guys muna! Hi guys! Welcome! Ayan, gagawa ko ng makeup tutorial. Ayan. So, without further ado, let's start! So, ayan, pagkatapos ko maglagay ng mga moisturizer, ayan, tsaka lip balm, ayan, mag-start na tayo sa foundation ito. Matte Poreless by Maybelline, number 128, Warm Nude. So, ito, nilagay na ako dito, ayan. Anak, pabot ako ng sponge. Ito. Ayan ang aking assistant. Ayan, ito. Yeah, hi guys. Tingin ikaw to na. Hello ka muna. Hello! Ayan, ayusin po natin ang paglalagay. Ayan. I-blend po natin maigi hanggang sa liig. Ayan, para pantay at hindi tayo magmukhang espasol. Ayan. Ang aking assistant dito ay busy-busy. Pakialaman ng aking mga makeup. Ayan. So, after niyan, concealer naman. Anak, concealer please. Wow. Thank you. Ayan, from Maybelline ulit. Para matakpan. Then blend ulit. Next is, anak, nasa na yun? Ang ating contour. Tak! Ayan, from Maybelline din. Master V Contour. Kakapit tayo dito dahil wala na tayong, hindi masyadong makita ang ating ilong. At, okay. Ayan, sa ilong. What? Count ka nga anak, count. Bilang ikaw, bilang. 1, 2, Ayan. Para tayo magmukhang slim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! Next, i-blend natin ulit. Hindi po ako masyadong makapal maglagay ng kung ano-ano. Yan. Ganito lang po ang aking pagme-makeup. Simple lang. Ayan, i-blend lang po natin. Blend it. Ayan. May nagbago ba? Sa ilong ko. Ayan. Kumapit tayo sa contour. Ayan. Next is powder. Taas mo nga, alisan yung powder ni mama. Taas mo. Pakita mo sa camera. Yun! Galing! So, thank you! Thank you. Ito po ang ating mineral powder. Loose powder. Yan. Yan. Ew, guys. So, maglalagay tayo nan. Ayan. Hanggang leeg. Daldal ng aking baby. Ayan.
Ha? Ano? Oh, Heart. Oh, galing naman. kami kasa. Thank you. Oh. Ayan, ganyan po talaga siya kadaldal. Ayan. So, ito pa yung aking isang contour kit. Powder naman siya. Kanina cream base. Ito powder naman. Siyempre, kailangan nating doblehin kasi diyan tayo kumakapit eh. Kwantan. I found my peace somehow. Ayan. Let go of every thought that was holding me Hello mo, back. hi! Yeah. Hi guys! I'm in love with you in every way. Thank you! The joy you give me every day Ito naman makes yung me ano. forget that I was troubled before. Don't know if I'm dreaming, I'm slipping away. I hear your sweet voice, then I see your face. I never knew you could love someone like me. You Anak climb yung my pangkilay. tower and you. Ito, pangkilay ni mama. Pakita mo sa camera. Asan ba? Pakita mo sa camera, dali. Taas mo, taas. Dito, kita. Oh. Tada. Thank you! So, ito, magkikilay na tayo. Ayan. Brush muna natin ang ating kilay. And then, simula muna tayo sa baba. Never know, felt like this before. I never know, felt. Anak, kwentuhan mo nga sila. Dali, kwento ikaw. Because kami dada. Galing naman yan ah. Mabiyan. Oo. O, tapos, ayan. And, guguhitan nyo ng ganyan para hindi obvious na guhit na ang ating kilay. Dapat kami kasi kumanan. Ayan. Tapos, tsaka yung iba brush. Ganyan lang po talaga ako magkilay. Ayan lang. So, next. Dito muna sa baba. Ha? Lower muna. Ba! I never know, felt like this before. Drawing natin yan. Drawing. Never know, felt the love like this. I Obvious na drawing na ating kilay. never know, felt like this And then, before. brush na lang natin. Blend it. Brush it. And, Felt the love like this. I never felt like this before. Like this before. Felt the love like this. ayan po ang aking kilay na. So, anak, eyeshadow please. Eyeshadow please. Then, eyeshadow. Busy po siya. Yun, eyeshadow, anak. Ito. Pakita mo sa camera, dali. Pakita mo. Pakita mo sa camera. Usag ka dito. Dali ka dito kay mama. Come. Pakita mo sa camera yung eyeshadow. Yun. Yun. Ay, malalagyan yung damit mo. Sige. Ito na. Pakita mo sa camera. Dali. Pakita mo. Ganun, taas mo. Naku, tinamad na ang aking assistant. Ayan. So, gagamitin natin na ang Detail Makeover Autumn Eyeshadow. Ayan. Nasaan na yung brush ni mama? Naku, kapa talaga ako. Ere po, gamitin natin brush. Ayan. So, ako, kahit anong brush na lang ginagamit ko kung anong available dito. Ayan. So, magsisimula mo tayo sa light brown. Ayan. Dahil simple makeup lang naman. So, light brown. Ayan. Yeah, look mama. Busy siya. Ay, wag yan baby, wag yan. Oh, punas ka. Lo, ano yun? Ang gulo na aking assistant. So, oh, gulo ka. Magulo ka. Ayan. Then, gamit tayo na medyo flat brush para sa crease.
Ito pala gagamitin natin yung medyo dark brown. Blend lang natin ulit. Ano? Asan na? Asan na? Ang gulo ng assistant ko. Ayan, blend. Blend it. Ayan. So, next. Eyeliner, baby. Eyeliner. Eyeliner. Tak. Ito, gagamitin natin yung LA Girl line art matte eyeliner. Ayan. Fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep in your worn out sweaters, thinking we'll be young forever. Ayan. So, next is the mascara. Why did it end? Hanging on those strings, unable to bend. I never listened, Anak, asan na? trying to Ang gulo ng prove ating it, just like the assistant. movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. Ano talaga yung favorite mascara ko yan. Hindi po ako gumagamit ng fake eyelashes. Talagang mascara lang. Minsan nakakalimutan kong bumili pero gusto kong gumamit. Yan. So, for today, gagamit tayo ng mascara. Yan. Huwag yan, anak. Huwag yan. Pangit yan. Next is blush on. Ang blush on, anak. Yun, abot mo sa akin. So, pakita mo nga sa camera. Pakita mo. Thank you. Yan, nagsisimula na naman dumilim. Uulan na naman. So, ito. Gamit ang ating Revolution Ultra Blush Palette. Yan. Ang dami mo kakalimutan dito. Asan na? Ayan, hirap pag makulit ang yung assistant, nawawala ang mga gamit. Ito, yan. Dito lang sa apple of the cheeks. Anak, pakibot nga. Yan, is the highlighter. Yan, from H&M. Yun na mo. Wala na yung mga gamit ko. Ay, huwag yan, baby. Hala, tingnan mo, oh. Akin na, teka. Tingnan yung ginawa niya sa lipstick ko. Wawa. Nilaro na. Teka. Punas. Oo. Huwag mo laruin yun. Akin na punas si mama na. Diyos ko po. Huy, Diyos ko po. Ayan, so, saan na nga tayo? Ayan, ito dito sa highlighter. Ayan. Ayan, lagay ko dito. Mm.
Then last, ito na last na to, lip stick. Then gagamitin natin yung Soft Nude ng Maybelline as a base. Yan, ganyan ako mag-lipstick. Hindi pwedeng isa lang. Yan. Ito, next is by L'Oreal Paris. Isabelle Marant. Yan. Ano bang kulay ito? Basta yun na yun. Ito kulay niya. Yan. Lagyan natin yun sa gitna. So, yan. So, ito na po ang aking simple makeup tutorial. Ayan. So, ayan na. So, that's all for today. See you on my next vlog. Bye-bye! Mwah! Flying kiss! I spy with my little eye. I spy with